Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, mayroon po kaming 50 pieces balot. Ayan, ito sa kanya ay ilan to? 2, 4, 6, 8, 16. Tapos ito 17. Saka ito din po 17. Total of 50 pieces na balot. Yan, challenge po namin to. Magkapatid po. Check namin kung ilan po yung maubos namin. Ayan mga kasadyo, simulan na natin to. Mayroon kami ditong suka na pinakurat. Ilagay namin dito. Yan. Tabi muna, ito yung patunaw namin. No? Anong tawag ito? Fortunella Sangria. Yan. Red wine. Red wine. Okay. Iya, tara. Kaina na po. Sabaw magkapit. Sarap ah. Init pa po. Sarap ng sukang pinakurat. Hindi namin alam kung ubos ba namin ito mga studio. Yan no. Yan. Pati po puti, kakainin po namin. Yung egg white, Yung matigas na parte ng balot. Pangalawa na sa akin. suka po, sarap. Bago po ito. Ngayon pa lang nagamit. Tapos tig-isa kami. Oh. Sarap talaga ng balot. Tingin mo di, kaya doy? Siguro. Yo. Apat. What asin daw? Sin. No, lami mang suka. Yan ay timpla na ano. Ngunit na asin ano. Sa trap ko day. Uy, katay raman eh. Wala ako. Pata. Alima na. Pang-apat pa yung sa akin. Huli ka daw. Mga doy. Nakachimpo ako ng ano, nung maraming egg white ba. May ibang balot na ang laki ng egg white. Masarap yung pag konti lang yung egg white niya. Dali lang ubusin.
laki ng sisiw. Ang hang ng suka guys. 6. Sarap ng suka, no? Pang-5. Yung tuwari po, pinagandaan po namin to. Yan guys. Mga gutom. Yan o, buong-buong. Pito. May sabaw init pa kayo. No? Dahil yan sa Suka. suka. Kung napapansin nyo mga ka-studio, dumidilim kasi malapit ng maggabi dito sa amin. Kaya, pasensya na. Wine dam. Ahag na. Ang suka. Kuha mo na kung wine ha. Mm. Dito mo na. Yan. Yan, studio. Ready lang na daan kay para kuhan ba. Karoy, wine ka doy? Lami ay sa suka ay. Oh, lagay mo dyan sa tabi mo. Dapat. Pangwalo guys. Bilis nila. Nahuli na ako. Sa akin pailan to din. Pangwalo din no. Sa akin pang ano pa? Pang-anim pa itong sa akin. Lagay natin. Nahuli ng konti. Bawi tayo. Sarap ay. Yan. Walang laman ha. Magkapatid ko sanay din to sa balut. Mahilig sila sa balut talaga. Yung ganitong balot oh, walang egg white yung sarap. Mabilis lang ubusin. Pang siyam na guys. Tumutulo na yung pawis. Siyam. 16 ata itong iba. Dagko kay kuhan. Puti. 16 yung iba. Hindi magkatulad ng days. Yan o, laki na puti. Harap. Murag kawan nun, kaya init kayo no? Mm. Ang siyam to natin eh. Sa akin pang pito pa. Pang 10 guys. May 10.
Paningot gyud eh. No balot eh. Dakos putit puti oh. 16 days pa yan. Pag malaki yung Yung egg ganito. white. 18 years old. 18 years Ow. old ah. 18 days old pala. Grabe, tiguhanga na na. Yan. Panglabing isa guys. Sarap talaga. Pangwalo pa tong sa akin. Lagi na ako nababaliktad. Kaming isa rin. Pag nababaliktad, mahirap. Mahirap buksan pag nabaliktad. Nauna kasi yung egg white. Kunin natin buo. Panglami isa. Excuse me na. Ulang ka to ha. Rapo namin. Kay alimuot yun kayo. Kamot ang nagos tunga ba no? Parang uulan yata ngayong gabi. Kasi ang init, walang hangin. Kaming dalawa tayo doon no? Hmm. Matang. Ang laki ng egg white. Chicharon, baka gusto yung chicharon. Tanggal umay tuloy. Excuse me po. Saan muna? Yun, naubos na doon. Yung dalawa. 2, 4, 5. Tigla 5 lang na kami. Oh. Ano Anim pa? pa. Ang tago. Kung siya ba mo? Hmm. No? Nalihan na yun. Sa akin, pangwalo pa ito. 13. Kasi kami, tag 17 kami, sa kanya is 16. Kasi malakas to ba no? Malakas. Malakas yung mga bata namin kapatid. Sa nagtatanong pala kung sino yung pinakamatanda sa amin, si Kuya, si Bisaya Studio. Opo. Siya yung pinakamatanda. 12 guys. Tapos Yun lang. siya yung bunso. Charon muna ako. Puti mo yung kabusog no? Oh, grabe, basta dagan. Gawin ka egg white. Tigas Excuse. kasi eh.
guys, buong buo. $16 ata tong iba. 16. Halos lahat ng nakain ko. 16. Kaya nabusog ako sa egg white. Kuha na tayo pang siyam. 14 guys. Chicharon muna. Makakabusog guys. Hmm. Grabe ako singot ah. Oh. Labing tatlo. Busog na talaga. 15 to sa akin. Tilango din. Uy, langaw. May bisita. Sa labas kasi kaya may langaw. Tumaas may bisita. Nandito po sa nanonood. Nandito sa gilid. Kain din sa balot pero isang piraso lang kinakain niya ba. Gusto niya yung balot. Tsaka kumakain siya ng sisiw. Sabi sa no? Iba yung kuha niya ba, kinakain. Pawis. Excuse me po. Yan, busog na ako. 15 piraso. Dami na. Ilan sa'yo doy? Labing tatlo. 15 sa'yo kuya. Sa akin siyam pa. Yan o. Sabaw. Kaya, buti na hindi. Ha? Hindi ko masabi. Dati nasubukan ko na 12 pieces pero parang ngayon mahirapan ako sa 12 pieces. Lalo na 16. Yun kasi ano yun, 18 days talaga. Kunti lang yung egg white niya. Tigas eh. Ping-anim. Durada doy. Di na madari. So na. Gahi ka sa dugat tunlo no. Egg white. Yung egg white talaga yung yung iba kumakain ito, hindi kinakain yung egg white ba? Oo, yung ibang challenge, balot challenge, tinatapon nila yung egg white. Pero sa amin, inuubos namin. Sayang kasi yun. So yun yung nagpapatagal talaga, mahirap yun nguyain ba? Excuse me po. Salon na ka. Panghang ng suka namin kaya tuloy yung sipo namin ba? Sinsya na po kayo. Sipon at saka pawis. Sabay yun. Itong bato na.
Dilim, no? Ha? Malapit na mag alas 6 dito sa amin, ka-studio. Pang 14 guys. Kaya dumidilim na. Last 16, oh. 16 talaga yung iba. Kaya mahirap, no? Pero yung iba na di kumakain ng sisiw, 16 yung kanila. Maliit lang yung kuhan ba, piso. Maliit lang. Oh. Hindi na kaya yan? Kaya, tingnan ko. Parang kaya pa isa. Pang-10. Dami. Kunti na yung akin oh. Busog na talaga. Yan, 17 na. Panalo. Grabe pa away, eh. Yan, wine muna tayo. Shout out nga pala sa mga kaklase ko nung college, yung mga kaibigan ko, yung mga close friends ko. Sila si Minard Malinaw, Jimwell Jimenez, at si Romnix One. Yun, mga close friends ko yun nung college. Yan, wala na po. Hindi ko na kaya po. Tatlo na lang. Bilhin. Dami. Ubusin ko na itong pang-10 ka studio. Ilan lahat na? Ubus natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 41 pieces. Wow, dami na yun, 41 pieces. Wine guys. Kain pa tayo. Tamang-tama. Sakto po yung 17 pieces na ubos ko na. Ito, murag hindi na kaya kasi hindi, kuha na siya. Tama na daw yung sa kanya, naubos na is, ilan? 14. 14, 14 pieces. Mm. So hanggang dito lang kami mga studio. Sana po nag-enjoy kayo. Total po balot na naubos namin is 41 pieces. Yan, so hindi na din nila kaya. Kaya hanggang dito lang talaga yung maubos namin sa episode nito. Sana po nag-enjoy kayo dito. Bye for now and kita-kits sa susunod na mukbang. Bye-bye. Bye. Bye.